guys! Welcome to another video. So, recently, naglabas tayo ng video on how to make your own face mask at home. So, dahil hindi naman lahat merong sewing machine sa kanilang bahay, so ang gagawin natin ngayon is magtatahi tayo ng face mask using our hands. So, ayan. So, ito yung nauna natin tinahing face mask. So, gagawa din tayo ng pattern para step by step, masundan ninyo yung process. Okay? So, walang kuwang ang virus na makapasok sa ating mga face mask, no? So, instead na dire-diretso yung pagtahi mo, parang pag gano'n, so nagba-back stitch ka, bumabalik, so gumaganon yung stitch para yung fabric is, ang tawag doon, masyadong ipit, like parang sa sewing machine, diba? Parang ipit na ipit talaga, so parang walang papasukan yung virus mo. Ayan, ma-minimize yung, ano ba, butas? Para ma-minimize yung paglusot ng mga bacteria. So, kailangan ipit na ipit yung ating fabric, ng ating sinulid. Okay? So,
face mask natin. Dito. Diba? Oo. Okay, so gusto ko dito sa face mask na to kasi covered yung ilong niya, yung sa may ilong niya, tapos hanggang dito, covered din. Yan. So, pwede nyo i-adjust yung rubber dito. Kung medyo maluwag, higpitan nyo na lang. Ayan, papakahirap ako magsalita. Higpitan nyo na lang yung part dito kung medyo maluwag para sa inyo. So, kayo na lang yung mag-adjust ng bands natin. So, kung wala naman kayong garter or rubber bands, pwede nyo naman gamitin yung tela na lang din. So, pwede, or kahit anong talin na pwede nyo hanap sa bahay nyo. So, kabit nyo lang dyan, pwede nyo itahin na lang din dito sa part na to para maitahin nyo lang yung face mask. So, ayan. So, thank you so much mga nanood and sana makatulong yung tutorial natin ng paggawa ng face mask. Kasi sa panahon ngayon, napaka-mandatory na kasi yung magsuot tayo ng face mask pag lalabas tayo. So dahil naka-mandatory na yung pagsusuot ng face mask pag lumalabas tayo ng bahay, hindi naman natin may iwasan na hindi tayo din lalabas kasi kung meron tayong mga bibilhin or yung mga mahal natin sa buhay, gawan din natin ng face mask. Ito ay hindi substitution para sa N95 mask. Alternative lang po ito. Alternative lang to guys since medyo mahirap nang humanap ng face mask sa market ngayon. So yung mga stores, nauubusan din sila ng face mask. So ito washable pa to guys. Pwede nyong hugas, pwede nyong labhan pagkatapos yung gamitin or pagkatapos kayong pagkagaling nyo sa labas ng bahay. So, washable siya and then reusable. Tulong tayo dun sa iba. So, paki-share, paki-like ng video natin guys para makatulong din tayo dun sa iba, lalo-lalo na yung walang mga pambili ng face mask. So, hindi lang natin naprotektahan yung ating mga sarili, pati yung mga mahal natin sa buhay. So, stay at home guys. Please, pa-like, pa-share, pa-subscribe na rin ng ating, ng ating channel para mas marami pa tayong video na magawa. So, bye guys! Thank you for watching!